Yan, good morning guys. Ngayon meron naman tayong Friday ride kasama ang ating mga grupo. Kasama natin na nagbabalik. Ay, hello po. Welcome lang po. First timer ulit. Kasama ang kanyang bagong bike na Sunpeed. Sunpeed Blue. Meron itong aluminum frame, fork, Sunpeed Air na merong 120mm travel, Solon hubs, aluminum rims na merong 25mm wide, Tektro hydraulic brakes, Shimano Altus na shifter and RD at meron itong 9-speed. Ang crankshaft naman nito ay pro wheel at meron itong Sunpeed aluminum seat post, seat clamp, pedal at handlebar na merong habang 680mm at tumitimbang lamang ito ng 13 kg. Sunpeed lang po baon. Dito nga tayo habang inaantay natin yung iba nating kagrupo. Sino kaya yung isang surprise? Surprise po. Baka natin yan mamaya. Yan. Foggy morning tayo ngayon. May dinan tayo sa nag-iisa. Kasama na rin yung dalawa. Saka pang upgrade na naman. Wala na. 800 binibigay eh. Tapos may kiyari nga ni Try it out. And ngayon papunta tayo sa meeting place. Ang kalahati sa ating grupo. Nagbubuin sila at inaantay tayo. Sweeper. Ang sweeper ay opposite ng leader. Ito ang huling tao sa peloton. Ang peloton naman ay grupo ng mga cyclists. Ang trabaho ng sweeper ay siguraduhin na walang may iwan sa grupo. Sweeper, sige! Isa sa inyo, huli. Ikaw, Franco. Wala ka na naman auto. Grabe yung auto. Ayun na po si Cardo. Buhay pa pala yan. Parang yung ulo na, parang cellboy eh. Parang shooting eh, kaya nag-red-red yung Tara, slowly but surely lang kasi pagi yun. Tingnan ko si Cardo. Grabe ang fog. Grabe naman yung nag-iihaw. Saadiyat Bridge, hindi makita yung dagat. Ngayon papunta na tayo sa Saadiyat Island. Ang Saadiyat Island is a natural island. Tapos ito ay 500 meters off sa coast ng Abu Dhabi. Alam nyo ba, ang Saadiyat Island ay tinatawag na nilang Island of Happiness. Grabe. Tulay ito pero hindi makita yung dagat. Tindi ng fog. Ngayon naman, dito tayo sa taas ng Saadiyat Bridge. O tinatawag nilang Sheikh Khalifa Bridge. Ang tulay na ito ay sinimulang itayo noong taong December 2006 at natapos naman siya noong taong August 2009. Tulay na ito ay merong habang 1,455 meters at merong lapad na 60 meters. Galing nakuha ko.
umaga na yan ha. Siguro magsisik na to. Pero tinti pa rin yung fog. No, lapit na. Yung pa rin mamukhaan kung sino yung mga dumadaan. Halos ilaw na lang yung nakikita mo. Grabe ngayon, ang hirap. Challenging yung mag-bike eh. Ayan, on the way na tayo ngayon sa next spot natin. Kung saan tayo mag-tambay at kuha ng mga picture. Ang water vapor na nagko-condense sa taas ng atmosphere ay tinatawag na ulap or clouds. Ang water vapor naman na nagko-condense sa baba ng lupa ay tinatawag na fog or mist. Ano bang pinagkaiba ng fog or mist? Pinagkaiba lang nila ay kung paano naapektuhan ang pagtingin mo. Kung ikaw ay nakakita less than 1,000 meters, ito ay tinatawag na fog. Kung ikaw naman ay nakakita more than 1,000 meters, ito naman ay tinatawag na mist. Yun lamang ang pinagkaiba ng dalawa, kung paano naapektuhan ang pagtingin mo. Gaya nung nakita natin ngayon, ito ay tinatawag na fog kasi napakalapit na hindi mo pa rin makita yung may paligid yung nababalutan ng lahat na yan, dagat yan. Baling nakita mo na yung nasa malapit sa'yo. Yan, andito na tayo. Good morning. I guess dito na sa destination natin kaso wala tayong makita. Here. Doy, hello po. Good morning. Kumusta? Sir, good morning. Assalamualaikum. Morning. Sir, kailan may popost yan? Koko. Pagkano? Welcome to Lover. Morning. Ito sa twinning. Ayan, dahil walang makita, sige na ng video natin. Busy sila sa kanya-kanyang business nila. Ito, hindi naman ng bike. Naka-free ng bagay lang po. Ba, ang problema yung kaibigan natin dun. Sira yata yung scooter niya. Kapuntahan natin si Cardo. Pre, kumusta? Nangyari? Yung big bike niya. Anong problema pa eh? Hindi ko magana yung kidlat mo. Hindi pala pwede sa masyadong mapagtong ano to, sides na to. Hindi kaya ng kahit may tapaludo eh. Babasa. Hindi na kaya mabasa to, live to eh. Ano bang anong nasira? Yung isa ko, yung sa harap. Hindi na nabibig. Basa Blinker yun. mo isa. Basa yun. Ibalik mo doon yung tapaludo. Kahit black na lang mo. Dito, dalawa, party na to. Bike check po si Bike check, Ali-ahon. Ali Ahon. Ako si Ali Rice. Ito yung kalaban ni Ali Ahon, si Ali Rice. Si Ali Rice. Ay, nagsalita oh. Hindi na ako nakakanin ko. No rice na rin. Ay, na Rice. Puro diet na. Ito yung photographer natin, oh. Rice, iwan mo muna yan. Si Cardo na problema. Ayan. Mahiwanan yan dito. Oh, bike check ulit. Ano naman to? Ali tulog. Ano yan,
General, magkakasakit ka niyan. Nagkakagit. Ano naman eh. Bili ka ng ano tapos. Yan na. Ayun na, picture na, picture na. Mura no, pre. Kaso lang, mabigat magbitaw ng pera doon. Oo. Kasi 1,000 eh, no? Ayan, malapit na tayo sa next spot natin, ang Durb Abu Dhabi. Durb Abu Dhabi is an art and civilization museum. Ito ay matatagpuan sa Saadiyat Island. Approximately, meron itong 24,000 square meters na laki. Meron itong 8,000 square meters na galleries. Siya ang largest art museum na Arabian Peninsula. Toilet doon, Retso. Ayan, binawa lang kami magpunta dun sa may Durb kasi private daw siya, bawal mag-picture. Ito yung bagong pormahan ngayon pag mag-bike kayo. Kailangan ng leather jacket ka. Cardo! Sarap ng pork, no? Sana all ganito pork, no? Babalik loob na rin to. Bukas. Di pa rin kita eh, oh. Grabe, alas 8 na. Pagpa din. Ayan guys, pauwi na tayo. Ayan, nabinyagan si parang AR. First time lang ulit kumahon sa tulay. Nakalaban. Kotse. Ay putang, big break pala. It's a joke. Wala na ng pakyat. Saadiyat Bridge. Grabe guys, pauwi na. Hindi na namin naabutan lumabas yung araw at ipakita ng view. Wala, hiningal na siya. Ayan, tira tayo. Kasi Cindy. Ang hida doon ng mga iba, hinihingal na. Nakalimutan ata niya, naka-scooter siya. Grabe, nag-moist na tong camera natin, hindi na natin makita, labo na. Nakarapat ng camera, labo na ng buwan niya. Diba? Uy, nabitin to. Tingko, pre. Bahay na ako eh. Ang lakas. Ito dapat kumustahin natin yung kaibigan natin. Yung isa. Baka magbenta na ng bike yun. Jay, bike na Jay. Naku. Ayun na sila. Busy pa rin si, ano, si Sir. Ako rin. Doon sa pao. Pinayo ko eh. Maganda. Ano pinagpapawisa ka kasi wala? Yung kamay ko. Ah, Pinagpapawisa
isa. Sabi nga niya, puta, ba't hinihingal sila? Sabi niya kanina. Naka-scooter naman pala siya. Nakalimutan niya, pre. Nakalimutan niya. Ba't hinihingal sila doon? Sabi niya. Nakalimutan niya, gumaganong-ganon lang pala siya doon, no? Masakit yung pag-uwi, sasabihin niya pa sa asawa niya, pamit ako. Gandang exercise ka, oh. Pre, kada yung po Go, niyan, go, ganyan go. ginagawa niyan. Kahit po. Pre, ano? Kumusta ka? Ha? Alam ko magtutulak ako. Kaya tawanan ka ni Texo? Yan ang babae, pre. Niyaya ka, pre. Oo, yung babae. Grabe sila. Buti nga magtutulak na isip mo, hindi magbebenta na eh. Pre, ang ala dito yung pang nasa isip ko, ibibenta ko na yung bike mo. Nakakapagod pala. Makakabalik din tayo sa ganyan, pre. Yan, nabudol yata ako. Nawataw mo ka pa, kung doon nag-bike na ba? Pagod ka pre. Tutulala ka na eh. Putol na ako. Pangit ang ride natin. Sayang nga eh. Hindi pala Shimano yung ano. Ito mo, dumi ng mga bike niya. Eh yung scooter mo, hindi mo to. Ano po? Ganda. Hindi, akin mamaya tanggal baterya. Ha? Tanggal baterya may adjustable. General cleaning mamaya yan. Hira din kung ayaw mo gusto. Mas maganda maglinis sa bike, pre. Tatanggalin mo ng gulong. Oo, pre. Sarap. Hindi ko tinatanggal yung pala. Ako talaga. Kagabi nga wala akong magawa. Tinanggal ko na naman eh. Malikot ka eh. Wala ka, balik. Try look. Alam mo, pre. Alam. Oo nga eh. Kahit dito eh, pati pa lang ilalim, titibag eh. Tinig pa rin doon, pre. Oo nga eh. Dito sa amin, yung sahig, lumilindol eh. Iwayan eh. Magkakadikit kasi ni Bento eh. Kaya nga. Yun. After mag-ride, kain. Ilang taxi yung pasok sa inyo? Dalawa na. Ayan guys, tapos na tayong lumafang. Pauwi na tayo sa ating bahay. Shoutout nga pala tayo ngayon. Shoutout tayo kay paring Tupe at Reggie ng Singapore. Tsaka yung bike group nila na THK Bikers. Shoutout din tayo kay paring Peter Paul Kanya ng Qatar. Tsaka kay Notnot. Tsaka higit sa lahat, shoutout kay Mix ng Saudi. Kasama ang grupo niyang Alipadjak. Thank you nga pala guys sa panonood sa aking video. Kung nagustuhan niyo ito, huwag niyong kakalimutan mag-like. At pwede niyo na rin i-share. At higit sa lahat, huwag kakalimutan mag-subscribe. At hit niyo na rin ang notification bell para updated kayo sa bago nating mga videos.